Napakagandang araw mga katropa. Ngayong araw na to, year na napakaganda. Kahit na maraming mga challenges, maraming mga pagsubok, pero kapag sinayong magbababoy ka, nag-racer ka, tuloy-tuloy lang para at least gumana at maging matagumpay sa pagninegosyo ng negosyong baboyan. Tanong ng mga katropa na gustong pumasok sa negosyo ng pagbaboyan, paano ba simulan yan at magkano ang puhunan na pwede nating gamitin para at least makapagsimula tayo ng isang negosyong baboyan? Araw mga katropa. So kung papasok tayo sa negosyo ng pagbaboyan, una dapat alamin natin kung anong klase ba ng negosyong baboyan ang papasukin natin. Kasi kahit sabihin mong negosyong baboyan yan, may ibang-ibang parte at aspeto kung paano natin palalakihin ang ating negosyo. Dapat isaalang-alang natin yung bagay na anong klaseng negosyo tungkol sa pagbaboyan ang gusto nating pasukin. Kasi maaari tayong bumili ng mga piglets at gagawin nating patiner na ibebenta natin. Meron namang mga pagkakataon tulad na lang ng nakikita nyo ngayon. Meron ding pagkakataon na gusto lang natin na mag-alaga ng inahing baboy na paanakin at ibibenta yung mga anak. Yung iba naman, gusto mag-alaga ng inahin at kapag nanganak yung inahin, yun na yung gagawing mga patiner na baboy. Meron din namang pagkakataon na gusto lang nating mag-alaga ng mga boar at yung similya dun tayo kikita dahil ibibenta naman natin sa merkado. So, yun kailangan nating i-define kung alin tayo doon. Marami sa mga nag-aalaga ng baboy, gusto nila yung bibili ng piglets at gagawing partner. Palalakihin nila, aalagaan ng 3.5 months, 4 months, hanggang 5 months to 6 months. Depende kung anong target weight yung gusto natin sa pag-aalaga, na ma-achieve sa pag-aalaga nga ng baboy. Ito, sa pag-aalaga rin ng baboy, dapat isaalang-alang natin yung kaakibat na gastos, budget, na maaari nating ilaan bilang puhunan sa ating negosyong baboyan. Ang negosyong pagbababoyan kasi guys, hindi naman yan libre at kailangan talaga may sapat na panahon ka at sapat na pera na rin na pangsustento, lalong-lalo na sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Halimbawa na lang guys, ang isang baboy ay nagkukonsumo. Katulad nitong mga partner, maaaring magkonsumo yan ng 4 na sako. Kasama na dyan ang pre-starter, starter, grower, at finisher. Kung gusto natin ng mas malaki-laki ang ating mga alagang baboy, maaari tayong magdagdag ng isa pang sako sa grower stage ng ating mga alaga. Makakatulong ito para at least madagdagan ang weight ng ating mga alagang baboy at makuha natin yung maximum na timbang na gusto natin na magre-resulta para mas lalo tayong kumita. Alang-alang rin natin mga katropa yung mga vitamins, vaccine na kailangan ng ating mga alagang baboy. Hindi kasi biro ang mag-alaga ng baboy ngayon dahil alam natin napakaraming kaakibat na risk sa pag-aalaga ng baboy. Nandiyan yung iba't ibang mga sakit, iba't ibang mga kalamidad at syempre yung mga baboy ngayon madaling ma-stress. Hindi katulad yung mga panahon na yon na alagaan mo lang, dire-diretso, 6 months, saka mo siya kakatayin, ibibenta. Ngayon guys, gusto natin mas mabilis, mas madali na time frame sa pag-aalaga ng baboy para at least mas mabilis umikot at mas mabilis kumita ng pera sa negosyo ng pagbaboyan. Kaya naman, importante yung mga vitamins, vaccine na kailangan natin, mga gamot, sipon, kapag may sipon, ubo, kalak ang baboy, kailangan talaga binibigyan natin ng karambatang gamot para at least hindi na lumala pa. Nandyan rin guys yung mga vitamin B complex at iron para at least matiyak natin na talagang yung paglaki ng ating mga alagang baboy inasusuportahan yung mga vitamins, nutrients, minerals na kailangan nila para at least mas mabilis silang lumaki. Huwag nating ilibre ang labor cost. Ang gasto sa labor cost ay isa sa mga gastusin na talagang dapat kinukompute natin. Kasi kapag hindi natin guys kinumpute yung gastusin sa labor cost, nangangahulugan libre yung labor cost natin. Sa ganyang sistema, hindi talaga natin makukompute ng tama ang totoo nating kita o profit sa ating negosyong baboyan. Dahil alam naman natin, hindi naman libre talaga ang labor. Dapat binabayaran natin kahit na sarili natin. Importante
nakumpute natin yan para at least makita natin at mabalanse natin ng tama kung totoo ba na ang negosyo ng pagbabayan ay kumikita o hindi. Nasa pinakamalaking factor ng gastusin sa negosyo ng pagbabayan. Kasi nga guys, yan yung isa sa mga bagay na maaaring makaresulta sa paglaki, sa mabilis o mabagal na paglaki ng ating mga alagang baboy. Kung mahinang quality ng feeds ang ginagamit natin, maaaring maging mahina rin, maging manipis ang ating mga alagang baboy at maging mabagal yung paglaki. Kung maganda at quality feeds, makatitiyak tayo na siguro yung time frame na hinahabol natin tulad ng 4 months o 3 and a half months ay maaari nating makuha. Usually, sa normal rate is yung mga baboy na may edad na 3 months to 4 months ay maaaring magtimbang ng 75 kilos to 85 kilos depende sa kung paano natin pinapalaki ang ating mga alagang baboy. Depende pa rin sa feeds guys, maaari rin yan na mapalaki rin natin ng hanggang 100 kilos. Minsan, isaalang-alang rin natin yung computation natin guys ha, kasi may mga katropa tayo na kinukompute nila mula pagkapanganak. Usually, normal na sa pagbababoyan is yung after mawalay ang baboy. Diyan yung computation ng pagpapalaki ng baboy, pag-aalaga ng mga partner after na mawalay yung baboy. Maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa Kabady Mo Ako YouTube channel. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at umasenso. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Ito guys, isang napakagandang araw. So, bagyong-bagyo, nandito tayo sa Puguhan. Masarap ang pugo kapag umuulan. Yung mga pugo, so maganda na yung resulta ng Puguhan. So, nakakapagbenta na at kumikita na. Medyo mataas lang yung cost ng mga feeds, pero at least tuloy-tuloy lang sa pag-aalaga ng pugo at para tuloy-tuloy rin ang daloy ng kaperahan. So, eto guys, unti-unti nang umuulan. Ayan. Sabi nila, pinakamalakas na bagyo, pipito. Ayan. So, let's go na. Bago pa tayo abutan ng ng ulan. So, yung panahon ng Katrina, eto naukob na yung ilog. So, ngayon naman pipito, ewan ko kung anong mangyayars. Mga katropa. So, ingat sa lahat mga katropa. Hanggang sa muli. Ayun. So, ito na nga, tatawid na tayo ng ilog bago pa lumakas itong tubig dito sa ilog. Ayan. So, ayun, let's go mga katropa.